Nag-uusapan ngayon sa social media ang pakikipagrelasyon raw ng sikat na singer sa isang LGBT member. Parang napaka-big deal sa mga netizens ang bagay na ito. Alamin ang buong detalye, kaya tumutok lang dito sa Get in Touch. karelasyon na raw ang sikat na singer na si Sherin Rihes at ang isang YouTube vlogger at proud LGBT member na si Mel Diguia. Ito ang gulat na reaksyon ng netizens matapos mapanood ang sweet TikTok video ng dalawa ngayong Webes, December 2. Si Sherin ay kilalang OPM singer. Dalawang dekada siyang nanirahan sa US bago bumalik dito sa Pilipinas noong 2020. Ipinahiwatig niya noon sa isang TV interview na hiwalay na sila ng kanyang mister. Si Mel ay isang YouTuber at proud member ng LGBT, lesbian, gay, bisexual at transgender community. Nakilala sa online world si Mel dahil sa daulagas ang YouTube channel nila ng dating kasintahan at model na si Nicole Mendoza. Agaw pansin ang dub smash video ni Mel at Shireen sa TikTok. Nauna si Shireen sa pagsabay sa dub ng nagsasabing love yourself. Sa kalumabas sa frame ng kamera si Mel at sinabayan ang dub na nagsasabing tapos ako next. Masuyong hinalikan ni Mel sa pisngi si Shireen at saka sila sumayaw na magkayakap sa saliw ng kantang Mr. Cupido. Todo ngiti ang dalawa na waring puno ng kilig. Hindi nakatag si Shireen sa post ni Mel pero mabilis na namukhaan ng netizens ang singer. Sunod-sunod ang komento ng netizens kung magkarelasyon na ba ang mga ito. Kapansin-pansin namang nilike lahat ni Mel ang lahat ng nagtanong kung sila na ba ni Shireen. Nilike din ni Mel ang komento ng netizen na nakakita raw sa kanyang mga kasamang babae noong nakaraang linggo. Napansin pa ng iba na tugma ang lugar sa TikTok video ni Mel sa latest Instagram story Shireen. Kung ano't anuman, kinilig ang supporters ni Mel na makitang masaya sila ni Shireen panunukso pa ng isang netizen, Joa reveal na marami ring followers si Mel na nagsabing nagulat silang makitang may bago na itong pag-ibig. Bandang September 2021 nang kumalat sa online world na na si Mel at kasintahang si Nicole. Noong buwan iyon ay tila burado na ang YouTube channel nila at gumawa ng bagong solong channel si Mel. Ayon naman sa ibang netizen, maging si Nicole ay masaya na rin sa piling ng bago nitong karelasyon na isang miyembro ng U.S. Air Force. Mantala, muli na namang nagpatutsada ang kolumnistang si Christopher Min kay Barbie Imperial na nagsimula noong tinawag ni Barbie si AJ na di umano'y kabit sa relasyon nila ni Diego Loizaga. Nauna nang nagbigay ng komento si Christy o rito at sinabing walang karapatan si Barbie na tawaging kabit si AJ lalo na at hindi hindi pa naman sila kasal ni Diego. Alam mo, hindi ko gusto yung tabas ng dila niyan. At saka, tungkol sa mga bata na ganito na kung makapagsalita ay akala mo na kanila na ang mundo? Unang-una, Inaangkin niya si Diego Loizaga pero wala ka pang papeles na nagpapatunay na kayo'y mag-asawa pa at saka ang tao hindi inaangkin. May kanya-kanya tayong katangian na atin lang ang inaangkin lang pangalan, bahay at lupa, mga kagamitan, mga ganyan lang pero ang tao ay hindi. Kahit pa mahal na mahal natin ang tao, natulungan natin mula ulo hanggang paa, may sarili rin siyang katangian na kanya lang na hindi natin maaaring angkinin at akuin sa ad ni Christy. Chika pa niya, magkasama na raw ngayon ang dalawa sa isang tahanan ngunit hindi raw iyon sa para sabihin daw ni Barbie na gusto ni AJ na maging kabit ang kanyang jowa. Binalikan rin ni Christy ang dating issue ni Barbie sa ex-jowa niyang si Paul Salas. Ede isaksak niya sa baga niya si di ba diba, para wala ng babae pa sa kanyang palagay na ilalandi ang kanyang boyfriend niya, parang ganoon, say ni Christy. At kaya siya binabash ngayon kasi sabi ng mga netizens, bakit ikaw ang matalak? Bakit ikaw ang nagtatanggol sa sarili mo? Bakit hindi yung boyfriend mo ang magtango sa iyo? Singit pa ni Chika. Ani Christy, hindi raw magsasalita si Diego dahil edukado ito at paniguradong magagalit ang ina nito na si Teresita Loizaga dahil ayaw nito ng mga walang kawawang kwento. Mapagbiro ang kapalaran, Rumel. Paano kung isang araw ay nagkaroon ng kabaligtaran ang mga sitwasyon? Paano kung iwanan siya ni Diego at mapunta nga kay E.G. Dagdag pa niya, kung ayaw mong mapalitan si Diego ng ibang babae na ikinai-insecure mo, ikulong mo. Ikulong mo siya sa malaking box. Yung walang makakagalaw, ikaw lang talaga. Tinawag rin ni Romel Chica na insecure si Barbie. Hirit pa ni Nay Christy, how sure are you na ayaw ni Diego si AJ? Nababasa ba niya ang utak at puso ni Diego? Baka i-challenge siya, di ba? Mukha talagang walang balak si Christy na tigilan si Barbie matapos ang kanyang isinawalat na si Barbie raw ay laman ng blind item noon. Alam kaya ni Diego na si Barbie Imperial ang na blind item noon na nagpunta-punta sa gym ni Gerald Anderson? Alam ba yun ni Diego? Baka ngayon niya lang nalaman. Say pa niya, may chance na lumaki ito, lalo na kapag sumausaw ang fans ni Julia dahil sa kanya nasplock ang chika. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? kung meron mang kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, Pwede niyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede niyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na i button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina ko sa channel na ito. Maraming maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.